discarding buhay, ano? Discarding buhay. Ayan, discarding buhay. Andyan, ginawa natin siya. Grabe. Labo man yung kamera. Yung kamera labo. Hindi yan labo. Yan si discarding buhay, oh, yan. Yan si discarding. Namimili siya, namimili. Namimili siya. Namimili ba siya buhay, oh, discarding buhay. Ganyan, si discarding buhay, 100 subscriber na siya. Grabe. Ang si discarding buhay. Kami ni Madiskarting Buhay, andyan na. Andyan na, andyan na. Ayan si Madiskarting. Ayan guys. Sabi si Buhay, papasok na kami sa tirahan ni Madiskarting Buhay. Ayan na si Madiskarting Buhay. Madiskarting Buhay, andito tayo ngayon kay na nagbumisita sa kanya. Ito si Madiskarting Buhay, ang subscriber ito nasa ano na. Nasa 100,000 na higit na. Ayan. Ayan siya. Sa ano, sa video sa YouTube, hindi pa siya nagpapakita ng mukha. Pero ito na siya ngayon, si Madiskarting Buhay. Ang lupit! Ang lupit talaga ng idea. Oh, ano ba rin? Pagkilala ka, sige, magkilala ka. Ano na, isang yihi. Ano mo lang yihi yan? Oh, yun yan. Okay. Yan si Madiskarting Buhay. Yan yung, ano, yung, ang lupit talaga ng idea. Dapat ang ano mo, yipis ba? Hindi yung yihi yan. Yung ulam niya. Ayan, kaya mo tayo dito. Ayan si Madiskarting Buhay, oh. Madiskarting Buhay. Madiskarting Buhay, kaya mo tayo, mga inyans. Ayan si Madiskarting Buhay. Ito yung ulam namin. Ulam na, ano yun. Madiskarting Buhay kasi ano, na ano tayo? Inyans. Dumaan Ipis ang pangalan ng Ipis. Dumaan tayo dito kasi ano, meron tayong ano. Ano daw? Meron tayong dinaanan lang kaya bisita si Buhay, aning kaibigan din to. Ayun yung anak niya sa likod, si Bibi, yan dun. Okay, shoutout kay Madiskarting Buhay. Meron na to sa YouTube ng 100,000 subscriber mahigit na. Oo, kaya ano. Hello mga kayayans. Mas pasalamat tayo na kita natin siya sa personal. Okay mga inyans, sarat po mga yan. God bless you, more power, keep safe, sana po mga bye-bye mga inyans. Bye-bye ka na, upline. Oh, bye-bye.